September na guys, baka nag-iisang buwan na hindi nyo pa nalinisan ang inyong Google Chrome. Kung titignan po natin, umabot na po sa 717 megabytes ang caches na na-consume ng aking Google, kaya unti-unting na full storage yung aking cellphone, nag-iinit, naglalag at may mga ads na lumalabas. Kung hindi nyo pa alam kung paano linisin, sundan nyo lang po ang video. Una, buksan lang po natin ang ating Google Chrome. Pindutin lang po ang arrow or sa ibang device is 3 dots sa upper right side. Then pindutin ang history. Kung hindi pa kayo nakapag-clear search history, for sure sobrang dami po nito at hindi nyo po yan mabubura isa-isa, baka abutan pa kayo ng umaga. Ang gagawin lang po natin is pindutin ang clear browsing data. Pindutin ang time range. At piliin sa ibaba ang all time. At clearing browsing data na po yan. Clearing your browser data on a regular basis will improve the performance of your browser, as well as taking a further step toward protecting your privacy. At dahil dyan, parang bago na ulit ang ating Google. Pero hindi pa tayo tapos kasi may mga caches pa rin yang natitira. Ang susunod nating gagawin is long press ang Google Chrome application. Pindutin ang App Info. Pindutin ang Storage and Cache. Then pindutin ang Clear Cache kasi may natitira pa pong 29.02 MB caches. At yan lang po guys, sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.